Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Renato. Taong 1984, Igsoro, Antique. Ito palagi ang tatandaan mo, Renato. Hindi lang sa pagkain at tubig na bubuhay ang isang tao. Huwag mo itong kakalimutan, sapagkat darating ang panahon, mauunawaan mo ang kahulugan nito. Ito ang mga katagang palaging sinasabi sa akin ng lolo ko noong mga panahong nabubuhay pa ito. Siya nga pala pinuno. Lumaki ako na malayo sa poder ng aking mga magulang. Noong ako'y isinilang, nagkahiwalay silang dalawa. Parehong humanap ng bago makakasama, kaya naiwan ako sa poder ng aking lolo. Hindi naging madali ang lahat para sa akin. Malayo kami sa sibilisasyon, kaya ang buhay namin sa paanan ng bundok ng Baloy ay puno ng sakripisyo. Mga bagay na unti-unti ko nang kinalimutan. Gayunpaman, wala akong naging pagsisisi. Sa poder ng aking lolo, tinuruan niya ako ng mga bagay na hindi likas na natututunan ng mga tao. At yun ay walang iba, kundi ang lihim na karunungan ng kanan. Tama ka nang narinig, pinuno. Isa kong antingero. Lehitimong antingero. Simula sa edad na 13 anyos, natutunan ko nang makipagbuno sa mga alaga naming kalabaw. At pagtungtong ko ng 17 anyos, bihasa na ako sa mga orasyon. Kapag ako'y naglalakad sa bundok, ang mga nilalang doon ay kusang umiilag. At ni minsan sa buong buhay ko, hindi ko pa naranasan na ako'y kanilang paglaruan. Noong nag-aaral pa lang ako, marami akong nakitang tangan ng pagmamay-ari ng lolo ko. Kabilang narito ang isang kulay abong bato na kapag nilunok mo ay titigas at kakapal ang iyong balat. May maskara rin itong tangan na sa oras na isuot mo, pipilitin itong ilabas ang pinakamalakas na antas ng iyong mga mutya. Wala itong rebuelta at hanggat hindi mo to inaalis, hindi ito mawawala ng bisa. May mga bato rin itong tangan para sa pagkontrol ng kalikasan at iilan naman para sa mga elemento. Isa lang din ang sandatang ginagamit nito at yun ay ang maliit nitong punyal na palaging nakasuksok sa kanyang bulsa. Isang dangkal lang ang haba ng punyal na yon, pero sa harap ng kanyang kalaban, nagkakaroon ito ng hindi nakikitang talim. At bago pa man ito mapansin ng mga nilalang, sila'y tuluyan ng sumasakabilang buhay. Isa ito sa mga rason kung bakit maraming naging kaaway ang lolo ko, lalo na sa panig ng mga aswang. At nung mamatay ito, hindi may pagkakaila na marami ang nagdiwang. Ngunit dahil sa akin na ipasa ang lahat, ang mga pangahas na ng hangad sa buhay ng aking lola ay hindi nagtagumpay. Mula noon, nanatili ang katahimikan at kapayapaan sa aming buhay. Pagsapit ng taong ito, ako'y matanda na. Nasa edad 40 anyos na ako noon kung hindi ako nagkakamali. Pero kahit may edad, ang respeto ng mga nilalang ng kaliwa ay nanatili. Alam nila na sa likod ng edad ko, ganoon na rin katanda ang karunungang tangan ko. Kaya naman sa loob ng ilang dekada naming pananahimik, iilang mga nilalang lang ang nangas na pumasok sa aking teritoryo. Pero makalipas ang ilang buwan pagsapit ng taong ito, may hindi ako inaasahang pangyayari. Biyernes noon nang may mga bumisita sa akin. Malamlam ang liwanag sa paligid. Nagbabadyang umulan nung sila'y dumating. 3 kataong nakita kong naghihintay sa labas ng aking bakuran. Pagsilay ko sa kanila, kaagad kong napansin ang mapupula nilang mga mata. Hindi sila mga ordinaryong tao. Kaya naman pasimple kong iniangat ang punyal na nasa bewang ko bago ko lumabas. Anong kailangan ninyo? Iritable kong bungat. Ngunit imbis na sumagot agad, tinitigan lang ako ng 3 ng may bakas na galit sa kanilang mga muka.
Huwag niyo akong pakitaan ng ganyan. Maniwala kayo sa akin. Hindi niyo gugustuhin ang kalalagyan ninyo kung aarte kayo ng ganyan. Subalit anuman ang gawin kong paninindak, ang mga nilalang na yon ay hindi natinag. Hanggang sa magsimula na silang magpalit ng anyo. Noong una pa lang, alam ko ng mga aswang sila. Pero ang pinagtataka ko, bakit parang hindi sila natatakot sa akin sa kabila ng pagitan ng mga antas namin? Maya-maya pa, sumugod sila ng buong puwersa. Hindi na sila nag-aksaya ng panahon. Kasabay ng malakas na pag-ihip ng hangin ay ang bigla nilang pag-atake. Ang unang aswang ay tumalo ng mataas na tila walang bigat ang katawan. Ang ikalawa naman ay gumapang sa lupa na parang isang dambuhalang butiki, habang ang pangatlo'y nanatiling nakatayo, nakamasid lamang sa likuran. Kagad kong nabunot ang punyal sa aking bewang. Sa oras na yon, nagbago ang paligid. Parang lumamlam lalo ang langit. Parang may kung anong puwersang bumalot sa bakuran. Alam kong hindi na ito ordinaryong labanan. Kung sino man ang nagpapunta sa inyo, maling bahay ang pinuntahan ninyo. Malamig kong tugon. Hindi pa man natatapos ang mga salita ko, dumating na ang unang kalaban. Mabilis. Ngunit para sa isang taong halos buong buhay nang nakikipaglaban sa mga nilalang ng kaliwa, masyado pa rin yung mabagal. Tumagilid ako, sabay wasiwas ng punyal. Wala akong nakitang tumama, ngunit agad na lumitaw ang mahabang hiwa sa dibdib ng aswang. Napaatras ito habang bumubulwak ang itim na dugo. Doon lamang nagsimulang magbago ang ekspresyon nila. Nakita ko ang pagkagulat. Nakita ko rin ang konting takot. Ngunit hindi sila umatras. Sa halip ay lalo silang naging mabangis. Sabay na sumugod ang dalawa habang bumabagsak ang malakas na ulan. Parang nakikisabay sa galit ng mga nilalang. Mabilis akong umurong ng 2 hakbang. Iniikot ko ang punyal habang binibigkas sa isip ang isa sa mga itinuro ng aking lolo. Hindi ito orasyon para umatake. Hindi rin ito para manakit. Isa itong panangga. Isang lumang dasal na halos ilang taon ko nang ginagamit. Agad akong nakaramdam ng pag-init ng katawan. Kasunod noon ay ang pagbigat ng aking mga paa. Alam kong kumakapit na ang bisa. Tumama ang mga kuko ng unang aswang sa aking balikat, ngunit imbis na bumaon, para lamang itong tumama sa matigas na kahoy. Napasinghap ito, maging ako'y napangiti. Ngayon mo ako subukan. Isang malakas na suntok ang pinakawalan ko at tumama yon sa mukha niya. Narinig ko ang pagkalagot ng buto. Lumipad ang katawan nito at bumagsak sa bakuran. Ngunit bago pa man ako makabawi, naramdaman ko ang panganib mula sa likuran. Agad akong yumuko. May kung anong dumaan sa ibabaw ng ulo ko. Nang tumingin ako, nakita ko ang mahabang buntot na may matutulis na tinik. At doon ko napagtanto na hindi sila pangkaraniwang aswang. May lahi sila, malayo sa mga aswang na palagi ko nang nakakasalamuha. Matapos noon ay napangiti ang ikatlong nilalang. Ngayon lamang ito kumilos at doon ko nakita ang tunay niyang anyo. Mahigit 7 talampakan ng taas, halos kulay abo ang balat, mahaba ang mga pangil at ang mga mata nito'y kulay dugo. Dahil dito, kaya nakaramdam ako ng konting pag-aalala. Hindi para sa sarili ko, kundi para sa bahay. Dahil alam kong kapag hindi ko ito nailayo, maaaring masakta ng aking pamilya. Mabilis akong tumalon paatras. Halika! Dito tayo! Hamon ko sa kanya. Parang yun mismo ang hinihintay nito. Isang nakakabinging sigaw ang pinakawalan niya. Kasabay noon ay ang panginginig ng lupa. Nagbagsakan ng ilang sanga ng puno. Lumipad ang mga ibon mula sa kagubatan.
At mula sa dilim ng paligid ay nagsimula akong makarinig ng mga kakaibang tunog. Parang may mga nilalang na nagtatago sa gubat. Mga nilalang na naghihintay kung sino ang mananaig. Mga nilalang na matagal nang hindi nakakakita ng ganitong laban. Muling sumugod ang dambuhalang aswang. Mabilis ang mga galaw nito para sa laki niya. Isang suntok ang pinakawalan nito. Sinalubong ko yon ng aking kaliwang braso. Parang hinampas ako ng troso. Napaatras ako ng 3 hakbang. Nabiyak ang lupa sa ilalim ng aking paa. Hindi na masama. Pulong ko. Ngunit sa loob-loob ko, alam kong malakas ang nilalang na to. Mas malakas kaysa karamihan sa mga nakalaban ko noon. Hindi na ako naghintay. Ako naman ang sumugod. Sunod-sunod ang naging palitan namin ng atake. Sa bawat wasiwas ng punyal ay may lumilitaw na hiwa sa katawan niya. Sa bawat suntok naman niya ay may nababasag na bahagi ng bakuran. Makalipas ang ilang minuto, parang dinaanan ng bagyo ang paligid. Wasak ang bakod, nakahandusay ang mga puno, at ang ulan ay lalo pang lumakas. Bigla kong napansin ang kakaiba. Hindi pa rin umaatras ang dalawa niyang kasama. Alam ko na nag-aalangan sila, kaya kaagad kong hinanap ang kanilang mga kahinaan. Sa loob ng maraming taon, isa sa mga pinakamahalagang itinuro sa akin ng lolo ay ito. Kapag hindi mo kayang talunin ang lakas, hanapin mo ang dahilan kung bakit ito malakas. Habang patuloy ang pagbuhos ng ulan, pinagmasdan ko ang 3 nilalang. Sugatan na ang dambuhalang aswang sa harapan ko. Maraming hiwa ang katawan nito, ngunit tila hindi humihina. Samantala, ang 2 kasama nito ay tila kakaibang kilos. Hindi sila basta nanonood lamang. Parang may ginagawa sila. Sa bawat pagkakataon na susugatan ko ang dambuhala, napapansin kong kumikislap ng bahagya ang mga mata ng 2. Pagkatapos ay tila bumabalik ang lakas ng kanilang pinuno. Doon ako nakaramdam ng pagdududa. Hindi maaari. Bulong ko. Mabilis akong tumalon paatras upang magkaroon ng sapat na distansya. Muling sumugod ang dambuhalang nilalang. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ko ito sinalubong. Iniwasan ko siya. Tumakbo ko paikot habang binabantayan ng 2 niyang kasama. Galit na galit ang dambuhala. Nagbagsakan ng mga puno habang hinahabol niya ako. Ngunit hindi ko siya pinapansin. Sa halip ay pinagmamasdan ko ang 2 nakatayo sa paligid. At doon ko nakita, sa bawat galaw nila ay tila may manipis na usok na lumalabas mula sa kanilang katawan, patungo sa kanilang pinuno. Kung ordinaryong taong makakakita nito, ay hindi niya yun mapapansin. Ngunit para sa isang antingero, napakalinaw nun. May koneksyon silang 3. May ritual, may pagpapasa ng lakas. Kaya pala hindi humihina ang dambuhala. Hindi niya sariling kapangyarihan ang ginagamit. 3 silang lumalaban bilang iisang katawan. Napangiti ako. Ngayon ay naiintindihan ko na. Muling sumugod ang dambuhala. Ngunit sa pagkakataong yon, ako naman ang kumilos. Mabilis akong dumulas sa ilalim ng kanyang nakaambang braso. Pagkatapos ay bigla akong lumiko. Hindi sa kanya, kundi sa isa sa mga kasama niya. Nagulat ang aswang. Marahil ay inakala nitong ang pinuno lamang nila ang aking tututukan. Ngunit huli na ang lahat. Sa isang iglap ay nasa harapan niya ako. Iwinasiwas ko ang punyal. Wala na naman akong nakitang tumama. Ngunit lumitaw ang malalim na hiwa sa kanyang dibdib. Napaatras siya. Kasunod nun ay ang sigaw na halos umalingaw-ngaw sa buong kabundukan. At sa unang pagkakataon ng gabing yan, nakita kong napaatras din ang dambuhalang aswang. Parang may biglang bumigat sa kanyang katawan. Tama nga ang hinala ko. Magkakaugnay nga sila.
Galit na galit itong sumugod. Ngunit ngayon ay alam ko na ang dapat gawin. Muli kong inatake ang isa pang kasama niya. Nagpalitan kami ng ilang galaw. Mas mabilis siya kaysa sa karaniwang aswang. Ngunit kulang pa rin. Makalipas lamang ang ilang sandali ay natumba ko rin siya. Nang mangyari yon ay tila biglang humina ang paligid. Pati ang hangin ay nag-iba at ang dambuhalang aswang ay napaluhod. Ngayon ko lamang nakita ang tunay niyang kalagayan. Marami na pala siyang sugat. Marami na ring hiwa. Kanina ay tila hindi niya yon nararamdaman dahil pinupuna ng dalawa niyang kasama ang kanyang lakas. Ngunit ngayon wala na sila. Mag-isa na lamang siya. Tumayo ito ng dahan-dahan. Nakatingin siya sa akin. At doon ko nakita ang takot sa kanyang mga mata. Matagal na kitang hinihintay. Wika nito. Napakunot ang noo ko. Hindi ko inaasahang nagsasalita pala yun. Ganun ba? Sino ka? Ngunit ngumisi lamang ito. Pagkatapos ay dumura ng itim na dugo. Ikaw ang apo niya. Kaagad kong naramdaman ang pagbabago ng hangin. Kilalang kilala niya ang aking lolo at hindi yun magandang senyales. Alam mo ba, marami siyang pinatay sa amin noon. Tama lang naman yun sa lahi ninyo. Nagngit-ngit ito, ngunit hindi na siya sumugod. Sa halip ay tumingin siya sa malayong bahagi ng kagubatan. Parang may hinihintay. Dahil doon ay nakaramdam ako ng panganib. Hindi siya nagtatagal para lamang makipag-usap. May dahilan. At tama nga ang aking kutob. Mula sa kadiliman ng kagubatan ay may narinig akong mga yabag. Nagsimula ito sa isa hanggang sa hindi ko na mabilang. Dahan-dahang lumitaw ang mga anino sa pagitan ng mga puno. At nang makita ko sila'y napasinghap ako. Mga pulang mata, mahigit 30. Lahat sila ay nakatingin sa amin. Lahat sila ay aswang. Tahimik lamang silang nakapaligid, parang mga manonood sa isang laban. Ngunit alam kong isang maling galaw ay maaari silang sabay-sabay na umatake. At dahil dito, kaya napangiti ang dambuhalang nilalang. Ngayon alam mo na. Ha? Anong alam ko? Dumarami na kami. Hindi ako nagsalita. Patuloy lamang akong nakatingin. Matagal kaming nagtago sa kabuntukan. Ngunit iba na ngayon. Kami ay nasa bayan na dahil patay na ang lolo mo. Bigla kong natahimik. Mas mabigat pa yon kesa sa buong laban. Kung totoong sinasabi niya, hindi lamang isang pangkat ang problema. Meron silang komunidad. May pinagtataguan. At ang mas malala, malapit lamang yon sa mga tao. Tagasan ba kayo? Tanong ko. Tumawa lang siya. Isang malamig na tawang tila galing sa kailaliman ng balon. Hindi mo pa ba alam? Pagkatapos ay itinuro niya ang direksyon ng pinakamalapit na bayan mula sa aming lugar. Naroon kami. Naramdaman kong bumigat ang dibdib ko. Ang bayang tinutukoy niya ay ilang kilometro lamang ang layo mula sa aming tahanan. Lugar yon ng mga magsasaka at mga pamilyang walang kamalay-malay. At ayon sa nilalang na nasa harapan ko, doon nakatira ang kanilang lahi. Hindi lamang isa o dalawa, kundi napakarami. Teka lang, ba't nyo naman ako sinugod? Tanong ko. Muling ngumiti ang nilalang. Ngunit ngayon ay may kakaiba na sa kanyang muka. Parang alam niyang malapit na siyang matalo. May hinahanap kami.
Isang bagay na naiwan ng iyong lolo. Doon ako tuluyang napaisip. Dahil sa lahat ng iniwan sa akin ng lolo ko, may isang bagay na hindi ko kailanman nakita. May isang lihim na kahit ako'y hindi niya pinagsabihan. At sa unang pagkakataon matapos ang napakaraming taon, naalala ko ang paulit-ulit niyang bilin. Hindi lang sa pagkain at tubig nabubuhay ang tao. Doon ko lang napagtanto. Marahil ay hindi simpleng payo ang sinabi niya. Maaaring may kaugnayan ito sa bagay na hinahanap ng mga aswang. At maaaring yon ang dahilan kung bakit matapos ang ilang dekada ng katahimikan, bigla silang nagsimulang kumilos. Maya-maya, muling bumuhos ang malakas na ulan. At habang nakatayo ako sa gitna ng wasak naming bakuran, napagtanto kong ang laban ngayong gabi ay simula pa lamang. Sapagkat sa pinakamalapit na bayan, may isang lihim na komunidad ng mga aswang. At tila may hinahanap silang bagay na matagal nang itinago ng aking lolo. Ilang minuto pa ang lumipas. Bagaman labis na nagtataka, sinugod at nilipol ko sila. Magdamag akong hindi natulog matapos ang nangyari. Habang pinagmamasdan ko ang malakas na ulan sa labas ng bintana, paulit-ulit na bumabalik sa isip kong sinabi ng dambuhalang aswang bago ito tuluyang mawala ng buhay. Naroon kami. Hindi yun tunog ng pananakot. Hindi rin yun tunog ng pagsisinungaling. Para bang sinadya niyang ipaalam sa akin ang kanilang kinaroroonan. At yon ang lalong nagbigay sa akin ng pag-aalala. Dahil sa lahat ng nilalang na nakasalamuha ko buong buhay ko, bihira sa mga aswang na nakalaban ko ang nagbibigay ng impormasyon. Maliban na lamang kung may dahilan o ito'y isang patibong. Madaling araw pa lamang ay bumangon ako. Tahimik ang paligid, wala na ang bagyo. Ngunit kitang-kita ang iniwang pinsala nito sa aming bakuran. Wasak ang malaking bahagi ng bakod. Maraming puno ang nabuwal. May mga malalalim na ukas sa lupa na tila dinaanan ng halimaw. Lumabas ako upang suriin ang lugar. Naroon pa rin ang mga bakas ng labanan. Ngunit may isang bagay na agad kong napansin. Wala na ang mga bangkay. Natigilan ako. Malinaw kong natatandaan na 3 ang napatay ko. Subalit ngayong umaga, wala kahit isa. Tanging mga bakas ng itim na dugo lamang ang natira sa lupa. Lumuhod ako. Hinawakan ng putik. Pagkatapos ay ipinikit ko ang aking mga mata. Isa ito sa mga unang itinuro sa akin ng lolo ko. Ang pagbabasa ng naiwan na enerhiya sa isang lugar. Hindi ito panghuhula. Hindi rin ito mahika. Mas may hahambing ito sa pag-alam kung ano ang nangyari sa isang lugar sa pamamagitan ng mga bakas na iniwan nito. Makalipas ang ilang sandali ay may nakita akong larawan sa aking isip. Mga anino, mahigit 10 nilalang. Lumabas sila mula sa kagubatan matapos ang labanan. Tahimik nilang kinuha ang mga katawan. Pagkatapos ay mabilis na naglaho. Doon ko natiyak, totoong marami sila. Mas marami sila kaysa sa una kong inakala. Tumayo ako. Habang pinapagpag ang aking mga kamay ay may narinig akong yabag mula sa likuran. Paglingon ko, asawa ko pala. May dala itong mainit na kape. Tahimik niya akong inabutan. Hindi na niya kailangan magtanong. Alam niyang may nangyari. Sa loob ng maraming taon naming pagsasama, natutunan na niyang basahin ang aking muka. Mapanganib ba? Tanong niya. Oo, mahal. Mas mapanganib to kaysa dati. Natahimik siya. Pagkatapos ay tumingin sa direksyon ng bayan. Parang meron na rin siyang kutob. Huwag kang pupunta ron ng mag-isa. Ngumiti lang ako. Sa ngayon,
Kailangan ko munang magmasid. Hindi siya sumagot, ngunit alam kong hindi siya kumbinsido. At sa totoo lang, maging ako'y hindi rin. Pagsapit ng tanghali, bumaba ako ng bundok. Matagal na rin mula nang huli akong pumunta sa pinakamalapit na bayan. Pagdating ko roon, napansin ko na nagbago na ang maraming bagay. Mas marami ng bahay, mas marami ng tao. May mga bagong tindahan. May hintuan na rin ng mga sasakyan. Kung titingnan ng ordinaryong tao, isa lamang itong payapang bayan. Ngunit para sa isang katulad ko, iba ang nakikita ko. Sa unang hakbang pa lamang sa sentro ng bayan, ay naramdaman ko na agad ang kakaibang presensya. Mahina, ngunit marami. Parang usok na nakakalat sa hangin. Tahimik akong naglakad. Hindi ako nagpahalata. Dumaan ako sa palengke, sa munisipyo, sa simbahan, at sa mga kalye. Ginawa ko yon habang nagmamasid, habang nakikinig, at habang nagbibilang. Sa loob lamang ng 2 oras ay nakakita ko ng 6 na tao na may bakas na enerhiyang hindi pangkaraniwan. Mga taong mukhang normal, pero hindi normal. May matandang nagtitinda ng gulay. May driver ng tricycle. May lalaking nagtatrabaho sa isang tindahan ng bakal. May babaeng nagtitinda ng isda. Kung hindi ako sanay sa mga nilalang ng kaliwa, ay hindi ko sila mapapansin. Ngunit alam kong hindi sila tao. At ang pinaka nakakatakot, mukhang matagal na silang namumuhay kasama ng mga mamamayan. Tahimik, hindi napapansin. Hindi rin pinaghihinalaan. Habang lumalalim ang pagmamasid ko pinuno, lalo akong nababahala. Hindi ito simpleng grupo ng mga aswang. Isa itong komunidad. Isa itong organisadong pamayanan. Bandang hapon ay napadpad ako sa lumang bahagi ng bayan. Doon matatagpuan ang mga pinakamatatandang bahay. Mababang populasyon, tahimik na mga daan, at kokonting tao. Habang naglalakad ako ay may napansin akong lumang tindahan. Halos kalahati na ng bubong nito ang kinakalawang. Mukhang ilang dekada nang nakatayo. Ngunit may isang bagay na kakaiba. Wala akong maramdamang enerhiya mula rito. Parang walang laman. Parang patay. At yun mismong dahilan kung bakit ako nagtaka. Sa buong bayan, yun lamang ang lugar na tila walang anumang bakas. Lumapit ako at tumingin sa loob. At doon ko nakita ang isang matandang lalaki. Nakaupo siya sa isang lumang silya. Tahimik at hindi gumagalaw. Ngunit nang magtagpo ang aming mga mata, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Agad kong nakilala ang kanyang uri. Ang nilalang na yon ay isang gabunan na nahahanay sa lahi ng mga rahum na matagal nang pinalayas ng aking lolo. Kakaiba sila sa lahat ng aswang na nakalaban ko dahil sila'y may kakayahang magpasapi ng kaluluwa sa katawan upang maging mas malakas habang sila'y nakikipaglaban. Napatigil ako sa aking kinatatayuan. Sa dami ng mga nilalang na aking nakasalamuha sa buong buhay ko, iilan lamang ang tunay na nakapagbigay sa akin ng pangamba. At isa na rito, ang gabunang nasa harapan ko. Tahimik lamang siyang nakaupo sa lumang silya habang nakatitig sa akin. Walang anumang emosyon sa kanyang muka, ngunit alam kong hindi ordinaryong nilalang ang kaharap ko. Dahan-dahan siyang tumayo. Napansin kong masyadong payat ang kanyang pangangatawan. Halos nakadikit na sa mga buto ang kanyang balat. Ngunit sa kabila nun, dama ko ang mabigat niyang presensya. Matagal kitang hinintay. Agad akong napakunot ng noo. Pangalawang beses ko nang narinig ang mga salitang yon sa loob lamang ng isang araw. Teka lang, tanda. Di naman kita kilala eh. Ngunit kilala kita. Tahimik akong nanatili sa aking pwesto. Minsan,
ang pinakamalaking pagkakamali ng isang tao ay ang magsalita nang hindi niya pa nauunawaan ang sitwasyon. Lumabas ako ng tindahan at tumayo sa harapan nito. Hindi ko nais na mapagmasdan kami ng mga tao. Makalipas ang ilang sandali ay sumunod siya. Paglabas niya ay parabang biglang lumamig ang hangin sa paligid. Hindi ka dapat pumunta rito, Renato. Alam mo, kayo ang dahilan kung bakit ako pumunta rito. Hindi siya sumagot. Sa halip ay tumingin lang siya sa paligid. Abalang-abala ang mga tao sa kanilang mga gawain. May mga batang naglalaro, may mga magsasakang nag-uuwian, may mga tindahang nagsisimula ng magsara. At sa gitna ng lahat ng iyon, ay may mga aswang na malayang nakikisalamuha sa kanila. Hindi alam ng mga tao na may mandaragit silang kasabay na humihinga. Hindi mo naiintindihan ang iyong pinapasok. Ganun ba? Kung gayon ipaliwanag mo, para maintindihan ko. Ngumiti lang siya. At sa mismong sandaling yon, ay may kakaiba kong napansin. Mula sa dulo ng kalsada ay may isang babae na nakatingin sa aming dalawa. Ordinaryo sana ang lahat, subalit ang kanyang mga mata, mapupula. Pagkatapos ay may isa pa at isa pa. Unti-unti kong napansin ang mga tingin. Mula sa iba't ibang bahagi ng bayan, mula sa mga tindahan, mula sa mga bangketa, mula sa mga bintana ng mga bahay. Parang sabay-sabay silang tumigil sa kanilang ginagawa at lahat sila'y nakatingin sa akin. Matapos ko itong mapansin, muli akong napatingin sa matanda nang marinig ko itong magwika sa akin ng, Huli ka na. Alam na nila kung sino ka. Hindi ko ipinahalata ang aking nararamdaman. Ngunit sa loob-loob ko, alam kong totoo ang kanyang sinabi. Kung dati ay nagtatago lamang sila, ngayon ay hindi na. At nangangahulugan yun na may dahilan sila para maging kampante. Bigla siyang tumalikod. Teka lang, saan ka pupunta? Hindi ako ang kalaban mo, Renato. Ang mga nakita mo kagabi ay mga bantay lamang. Pagkasabi niya nun ay naglakad na siya palayo. Hindi ko siya hinabol sapagkat may mahalaga akong iniisip. Kung mga bantay lamang ang tatlong aswang na sumalakay sa akin, ilang daan pa kaya ang nasa likod nila? Pagsapit ng gabi ay hindi muna ako umuwi. Sa halip ay nanatili ako sa bayan. May isang maliit na karinderyang bukas pa, kaya doon muna ako naupo. Tahimik akong nagmasid at habang lumalalim ang gabi, ay mas lalo kong napapansin ang tunay na mukha ng bayang yon. Unti-unting nawawala ang mga ordinaryong tao sa kalsada, ngunit hindi nawawala ang mga nilalang. Sa katunayan, mas dumarami pa sila. Bandang 10:00 ng gabi ay nakita ko ang isang lalaki na kanina lamang ay nagtitinda ng gulay sa palengke. Ngayon ay nakatayo siya sa madilim na eskinita, kasama ang tatlong iba pang may kaparehong presensya. Maya-maya ay may dumaan na babae. Nakilala ko siya. Isa siya sa mga tindera ng isda. Tahimik siyang sumama sa grupo. Pagkatapos ay sabay-sabay silang naglakad patungo sa pinakamatandang bahagi ng bayan. At doon nagsimulang mabuo ang aking hinala. May pinagtatagpuan sila. May sentro ang kanilang komunidad. Mabilis akong tumayo. Pagkatapos ay palihim na sumunod. Mahigit 30 minuto akong naglakad habang iniiwasang mahalata. Hanggang sa marating nila ang isang lumang lugar sa pinakadulo ng bayan. Doon ay may malawak na bakuran. Napapalibutan ito ng matataas na puno. At sa gitna nito ay nakatayo ang isang napakalaking lumang bahay. Halos magiba na ito sa katandaan, ngunit kakaiba ang pakiramdam na nagmumula rito.
Parang may nakatagong panganib sa bawat sulok. Nagtago ako sa likod ng isang puno at doon ko nakita ang bagay na nagpabigat sa aking dibdib. Hindi lamang 10, mahigit 100 aswang ang unti-unting nagtitipon sa paligid ng bahay. Lahat sila'y tila naghihintay at sa gitna nila ay may isang nilalang na nakatayo sa balkonahe. Hindi ko maaninag ng maayos ang mukha nito, ngunit damang-dama ko ang lakas nito. Mas mabigat kaysa sa lahat ng nakalaban ko noong nakaraang gabi. Nanatiling tahimik ang buong paligid hanggang sa marinig ko ang boses ng nilalang. Narito na siya. Agad akong kinabahan. Hindi dahil natatakot ako, kundi dahil malinaw na hindi nalihim ang aking pagdating. Alam nilang nagmamasid ako. Alam din nilang naroon ako. At ang mas nakakatakot pa, parang matagal na nila akong hinihintay. Maya-maya ay sabay-sabay na lumingon ng mahigit 100 aswang. Diretso sa direksyon ng aking pinagtataguan. Parang iisa lang sila kung kumilos. Parang iisang isip lamang ang kanilang sinusunod. At sa unang pagkakataon matapos ang napakaraming taon, naramdaman kong ako ang nasa teritoryo ng kalaban. Unti-unting ngumiti ang nilalang sa balkonahe. Kahit malayong pagitan namin, malinaw kong nakikita ang mapupula nitong mga mata. Pagkatapos ay dahan-dahan itong itinaas ang isang kamay. Kasunod nun ay nagsimulang lumabas ang mas marami pang anino mula sa kagubatan. Una ay 10 hanggang sa hindi ko na sila mabilang. Hindi ako agad nakakilos. Nanatili akong nakasilong sa likod ng makapal na puno habang pinagmamasdan ang nagaganap sa harapan ko. Hindi biro ang bilang nila. Sa tansya ko ay mahigit 150 aswang ang nagtipon sa paligid ng lumang bahay. At ang higit na nagbigay sa akin ng pangamba ay ang kanilang katahimikan. Karaniwan sa mga aswang na nakakasalamuha ko noon ay magugulo, mayayabang at madaling magpakita ng galit. Ngunit ang mga ito'y kakaiba. Parang mga sundalong naghihintay ng utos. Parang matagal na nilang ginagawa ang ganoong pagtitipon. Maya-maya ay muling nagsalita ang nilalang na nasa balkonahe. Matagal na naming hinihintay ang pagdating niya. Kaya walang gagalaw hanggat hindi ko inutusan. Magiging maingat tayo sapagkat bihira lang ang pagkakataong ito. Sabay-sabay na yumuko ang mga aswang. Parang isang hukbo. Doon ko pa lalong natiyak na hindi ito pangkaraniwang komunidad. May pinuno sila, may sinusunod silang sistema. At mukhang matagal na nila itong itinayo. Ilang minuto pa akong nagmasid. Pagkatapos ay dahan-dahan akong umatras. Hindi yun ang tamang oras para sumugod. Kahit gaano pa karami ang karanasang meron ako, hindi ko kayang harapin ng sabay-sabay ang ganoong bilang ng mga nilalang. Lalo na kung hindi ko pa alam ang tunay nilang lakas. Tahimik akong bumalik sa kabundukan. Ngunit habang naglalakad ay hindi mawala sa isip ko ang isang tanong. Bakit nila ako hinihintay? Kung gusto nila akong patayin, marami na silang pagkakataon. Maaari nila akong tambangan habang nasa bayan. Maaari nila akong sugurin habang nagmamasid. Ngunit hindi nila ginawa. Parang may iba silang pakay. Pagdating ko sa bahay ay madaling araw na. Nag-aalala na ang aking asawa. Ngunit hindi ko muna sinabi ang lahat ng aking natuklasan. Ayokong mas lumaki pa ang kanyang pag-aalala. Hindi rin ako nakatulog. Buong magdamag akong nakaupo sa harap ng bintana habang pinagmamasdan ng kagubatan. At habang lumilipas ang mga oras ay lalo kong naaalala ang aking lolo. Marami siyang iniwang kaalaman sa akin. Ngunit marami rin siyang iniwang mga tanong, lalo na tungkol sa mga aswang. Noong bata pa ako,
Minsan ko siyang natanong kung bakit tila kilalang kilala siya ng mga nilalang ng kaliwa. Ngunit hindi siya sumagot. Ngumiti lamang siya at sinabi ang mga salitang hindi ko malilimutan. May mga bagay na mas mabuting malaman mo kapag dumating na ang tamang panahon. Noon ay hindi ko yun pinansin. Ngunit ngayon, parang unti-unti nang dumarating ang panahong tinutukoy niya. Kinabukasan ay muli akong bumaba sa bayan. Sa pagkakataong ito'y mas maingat ako. Hindi ako dumiretso sa sentro. Sa halip ay naglibot muna ako sa mga karatig na lugar. At doon ko napansin ang isang bagay. Sa bawat lugar na pinupuntahan ko ay tila may mga matang nakatingin sa akin. May matandang lalaki sa tindahan, may babaeng nagwawalis sa tapat ng bahay, may batang lalaki na nagtitinda ng saging. Lahat sila'y tila ordinaryong tao, ngunit dama ko ang kanilang kakaibang presensya. Hindi ko alam kung lahat sila ay aswang o may kaugnayan lamang sa komunidad. Ngunit isang bagay ang malinaw. Binabantayan nila ako. Bandang tanghali ay napadpad ako sa isang lumang tindahan ng kape. Tahimik lamang ang lugar, kokonti ang tao. Kaya umupo na muna ako para magpahinga. Habang umiinom ako ng kape, ay may isang matandang lalaki ang umupo sa harapan ko. Hindi ko siya napansing pumasok at nang tingnan ko siya, agad akong napakunot ng noo. Hindi ko dama ang anumang enerhiya mula sa kanya. Parang walang laman, parang wala siyang presensya. At sa karanasan ko, mas mapanganib ang mga ganoong nilalang. Ikaw si Renato. Hindi yun tanong. Alam niyang ako nga. Sino ka? Tawagin mo na lang akong Dario. Tao ka ba? Hindi na yun mahalaga. Hindi ko nagustuhan ang kanyang sagot. Ngunit hindi rin ako nagsalita. Siya ang unang nagpatuloy. Kung ako sa'yo, alis na ako sa bayang ito. Bakit naman? Dahil may mga bagay na hindi mo pa naiintindihan. Ganun ba? Sa ating dalawa, mukhang ikaw ang magpapaliwanag. Muling ngumiti ang matanda. Ngunit sa pagkakataong ito ay may bakas na lungkot sa kanyang muka. Kung maaari lamang. Natigilan ako. May kakaiba sa kanya. Parang may nais siyang sabihin ngunit hindi niya magawa. Parang may pumipigil sa kanya. Tumayo siya. Pagkatapos ay nag-iwan ng isang maliit na papel sa mesa. Huwag mong hahayaang makita nila ito. Pagkabigkas niya nun, umalis na siya. Hindi ko siya pinigilan. Tahimik kong binuksan ang papel. At halos tumigil ang tibok ng puso ko. 2 salita lamang ang nakasulat. Lumang simbahan. Bandang 9:00 ng gabi ay nagtungo ko sa lugar na nakasaad. Matagal nang abandonado ang lumang simbahan. Nasa dulo ito ng bayan. Halos natatakpan na ng mga damo at baging. Madalas iwasan ng mga tao dahil sinasabing may mga kababalaghang nagaganap doon. At ngayong nasa harapan ako nito, ay mas lalo kong naunawaan kung bakit. Masyadong tahimik ang paligid. Walang kuliglig, walang ibon, walang kahit na anong tunog. Parang ayaw ng kalikasan na lumapit dito. Dahan-dahan akong pumasok. Kumalat ang liwanag ng buwan sa loob ng wasak na gusali. At sa pinakadulong bahagi nito ay may isang taong naghihintay. Ang matandang lalaki na si Dario. Sigurado akong merong sumunod sa'yo. Napatingin ako sa paligid. Wala akong nakita. Hindi ibig sabihin nun ay wala. Pagkatapos ay tumingin ako sa altar at doon ko napansin ang mga lumang ukit sa bato. Mga marka, mga simbolong hindi ko pa kailanman nakita.
Ngunit hindi yun ang nakakuha ng aking pansin, kundi ang kanyang sumunod na sinabi. Ang hinahanap ng mga aswang ay hindi isang bagay. Natigilan ako. Ha? Kung ganon, ano? Kundi isang tao. Nanikip ang dibdib ko. Tao? Sino? Hindi siya agad sumagot. Parang pinag-iisipan niya kung dapat ba niyang sabihin. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang huminga. Ikaw. Ako? Bakit ako? Ano bang meron sa akin? Maya-maya ay nagsimula siyang magsalita. At habang nakikinig ako'y pakiramdam ko'y unti-unting nabubuksa ng isang lihim na matagal nang nakatago. Maraming taon na ang nakalipas. Bago ka pa ipanganak, may nangyaring digmaan sa pagitan ng iyong lolo at ng mga aswang sa kabundukan. Marami ang namatay. Totoo yun. Ngunit hindi yun ang buong kwento. May isang pinuno noon ng mga aswang. Ngunit bago pa man siya makapagpatuloy, ay may narinig kaming malakas na kalabog mula sa labas ng simbahan. Nagkatinginan kami. Kasunod nun ay isa pang kalabog. Parang may napakalaking bagay na bumangga sa pader. Pagkatapos ay nagsimulang manginig ang buong gusali. Napamura ako sa isip. Nahanap nila kami. Mabilis akong bumunot ng punyal. Habang si Dario naman ay dahan-dahang tumayo. Napakabibilis ng mga nilalang. Hindi namin sila kaagad nakita. Maya-maya, nabasag ang isa sa mga lumang bintana. Kasunod noon ay ang paglitaw ng 2 pares ng mapupulang mata. At pagkatapos ay 4, hanggang sa napakarami na nila. Napaligiran na kami mula sa bawat bintana, sa bawat siwang, sa bawat bahagi ng simbahan. Daan-daang matang kulay dugo ang nakatitig sa amin. At sa gitna ng mga yon, dahan-dahang lumitaw ang isang pamilyar na anyo. Ang nilalang na nakita ko sa balkonahe noong nakaraang gabi. Tahimik itong nakatayo sa pasukan. Nakangiti. Parang alam na alam niyang wala na kaming matatakbuhan. At nang magsalita ito ay parang sabay-sabay na tumahimik ang buong paligid. Sa wakas. Umalingaw-ngaw ang tinig ng nilalang sa buong lumang simbahan. Kasabay nito ay ang lalong pagbigat ng hangin sa paligid. Nanatili akong nakahawak sa aking punyal habang tahimik na pinagmamasdan ng daan-daang mapupulang matang nakapaligid sa amin. Hindi gumalaw si Dario. Hindi rin gumalaw ang pinuno ng mga aswang. Para bang may hinihintay silang mangyari. Ano ba ang gusto niyo sa akin? Bahagyang ngumiti ang nilalang. Hindi ka pa rin katulad ng iyong lolo. Siya, matagal nang alam ang sagot. Kaya nga nagtatanong ako eh. Naglakad ito ng ilang hakbang papasok sa simbahan. Sa bawat hakbang nito ay tila lalo lamang lumalalim ang katahimikan. Meron siyang iniwan. Ang kukulit nyo naman. Paulit-ulit nyo na yung sinasabi. Ano ba talaga yun? Hindi na gumalaw ang mga mapupulang mata sa paligid. Parang sabay-sabay na huminto ang mundo sa loob ng lumang simbahan. Kahit ang hangin na kanina'y mabigat ay tila natigilan din. Parang ayaw gumalaw ng walang pahintulot ng kung sino mang nasa harap ko. Ang nilalang sa pasukan ay dahan-dahang humakbang papasok. Sa bawat yabag nito, lumalalim ang anino sa sahig na bato. Hindi ito nagmamadali. Wala itong bakas ng takot o pag-aalinlangan. Parang matagal na nitong alam na darating ang sandaling ito. May iniwan siya. Hindi ako kumurap. Kung ang tinutukoy mo ay ang lolo ko, Hindi ko alam kung anong sinasabi mo. Bahagya siyang umiti. Yung ngiting hindi nagdadala ng aliw, kundi ng pagkilatis.
Lahat ng supling ng mga nauna, iisa ang sinasabi sa simula. Sa gilid ng paningin ko, napansin ko ang mga anino sa bintana. Hindi sila basta nakasilip. Para bang nakikinig sila sa bawat salitang lumalabas sa bibig namin, naghihintay kung kailan sila kikilos. Si Dario sa likod ko'y hindi pa rin gumagalaw. Ngunit ramdam ko ang bigat ng presensya niya. Parang kahit hindi siya magsalita, may sarili siyang iniisip na mas malalim pa sa sitwasyon. Hindi mo pa rin sinasagot ang tanong ko. Ano bang gusto ninyo sa akin? Humakbang muli ang nilalang. Hindi mo pa rin ba naiintindihan kung bakit ikaw? Biglang may tumunog sa itaas. Isang kahoy na bahagi ng bubong ang bumigay. Bumagsak sa gilid namin. Ngunit walang sino man ang nagulat. Para bang inaasahan na naming lahat naguguho ang lugar anumang sandali. Sa pagkalaglag ng alikabok, doon ko napansin ang pagbabago. Ang mga mata sa paligid, unti-unting lumalapit. Hindi pisikal, kundi parang ang espasyo mismo ay humihigpit. Parang sinusubukan akong lunukin ang buong lugar. Matagal na naming hinahanap ang dugong iniwan niya. Ano? Dugo? Hindi mo pa rin alam kung ano ka. At doon, parang may kumaluskos sa loob ng dibdib ko. Hindi takot, kundi pagdududa na matagal ko nang tinatakbuhan. Mula pagkabata, paulit-ulit ang mga salita ng lolo ko. Mga paalala, mga babala na hindi ko lubos na nauunawaan. Akala ko noon, basta yun gabay para mabuhay sa gitna ng mga nilalang na tulad nila. Pero ngayon, ibang usapan na. Napakatagal ninyo. Kung may alam ka, sabihin mo na agad. Huminto siya sa paglalakad. Sa unang pagkakataon, nakita ko ang bahagyang pagbabago sa ekspresyon niya. Parang may guhit na inis o pagkainip. Ang lolo mo, hindi lang pumatay ng marami sa amin. Kinuha niya ang pinanggagalingan ng lakas ng aming lahi. Nang marinig ko ito, napahigpit ang hawak ko sa punyal. Ngumiti siya ulit, pero mas mapait na ngayon. Maya-maya ay isang nilalang sa kanang bintana ang unang kumilos. Hindi ko nakita ang buong galaw. Isang anino lang na biglang tumalon papasok. Mabilis na gumalaw ang katawan ko. Isang wasiwas, isang hakbang, at sabayang paghiwa ng hangin. May tumalsik na itim na likido sa sahig. Hindi ito natapos doon. Sabay-sabay silang gumalaw. Hindi na isa-isa. Hindi na nag-iingat. Parang sabay-sabay na pinutol ang hininga ng lugar. Tumalo ng isa mula sa likod. Mula sa kanan, kumapang ang isa sa dingding. Mula sa itaas, bumagsak ang isa na parang walang bigat. Dario! Sigaw ko. Ngunit hindi siya sumagot. Paglingon ko, nakita ko siyang nakatayo pa rin. Pero ngayon nakatingin na rin siya sa mga papalapit na anino. At dumating na rin sa punto na kailangan kong pumili. Wika niya. Hindi ko na siya tinanong pa. Isang suntok ang sumalpok sa balikat ko. Ramdam ko ang bigat, parang bato ang tumama. Umikot ang katawan ko pero agad akong bumawi. Hinata ko ang punyal at hinawi ang hangin. May sumigaw na tunog. Hindi hayop, hindi tao. Isang tunog na parang galing sa pagitan ng dalawa. Napaatras ang isa, ngunit hindi sila huminto. Sa bawat sugat na nagagawa ko, parang mas lalo silang dumarami sa pakiramdam ko. Hindi sa dami ng katawan, kundi sa presensya. Parang bawat sugat ay may kapalit na galit mula sa buong paligid. Matapos ko itong makita, doon ako tumigil. Pinikit ko ang mata ko sandali. Hindi ito simpleng laban ng lakas. Ito ang unang itinuro sa akin noon. Hindi lahat ng galaw ay dapat sagutin.
May mga pagkakataong kailangang basahin ang pagitan ng kilos. Nararamdaman ko sila ngayon. Hindi sila hiwa-hiwalay. May daloy, isang hindi nakikitang paglipat ng lakas mula sa paligid papunta sa iisang direksyon. At ang sentro ay nasa harap ko. Dahan-dahan kong iminulat ang mata ko. Hindi pala kayo nag-iisa. Tumigil ang paligid. Sa mga sandaling yon, may bahagyang pag-igting sa mukha ng nilalang sa harap. Marunong ka rin palang makakita. Ngumiti ako kahit may dugo sa gilid ng labi ko. Kaya pala hindi kayo humihina. Dahan-dahan kong ibinaba ang tingin sa sahig. May mga marka. Hindi nakikita agad, pero naroon. Sa mga bitak ng bato, sa mga lumang guhit ng simbahan, sa pagitan ng mga anino. Hindi ito basta pagtatago, ito ay pagdaloy. At silang lahat mula sa labas hanggang loob ay konektado. Hindi mo kailangang patayin ang lahat. Bulong ko. Napakunot siya ng noo. Isang ugat lang ang dapat kong putulin. Tumigil ka! Ngunit huli na. Tumakbo ko hindi palayo, kundi papunta sa gitna, sa direksyon ng altar habang naririnig ko ang mga sigaw niya. Pigilan niyo siya! Isang nilalang ang sumubok humarang sa harap ko. Hindi ko na inisip ang hiwa. Diretso ang katawan ko. Isang siko, isang hakbang, at dumulas ako sa gilid. Ang sahig sa simbahan ay iba. Mas malamig. At doon ko nakita ang isang maliit na ukas sa bato. Parang pinanggagalingan ng lahat ng daloy na nararamdaman ko kanina. Huminto ako. Sa likod ko naririnig ko ang papalapit na mga yabag. Hindi mo alam ang binubuksan mo! Sigaw ng nilalang. Alam mo, hindi ko rin alam kung bakit kayo natatakot. Tumahimik siya. At sa sandaling yon, alam kong tama ako. Dahil ang mga ganitong nilalang, hindi natatakot sa sugat. Natatakot lang sila kapag may nawawala sa kanila. Itinulak ko ang punyal pababa. Diretso sa bato. Isang tunog na parang nabasag ang hangin. At biglang huminto ang lahat. Hindi gumalaw ang mga anino. Hindi gumalaw ang hangin. Parang naputol ang isang bagay na matagal nang nakatali sa altar. Sa isang iglap, naramdaman ko ang bigat na bumabagsak sa paligid. Isa-isa, may mga sigaw mula sa labas. May mga gumalaw na parang nawala ng direksyon. At sa harap ko, ang nilalang na nasa pasukan ng simbahan ay napaluhod. Matapos ang pangyayaring yon, bigla itong nagsitakbuhan papalabas ng simbahan maliban sa pinuno nila at sa mga malalakas nilang kauri. Hindi ko mawari kung ano nangyari sa kanila. Hanggang sa nalaman ko na ang ginawa ko ay ang pagpapalaya sa presensya ng simbahan na ikinulong ng mga aswang. Matagal na nilang kinagagalitan ng simbahang yon, kaya humanap sila ng paraan kung papaano maikukulong ang presensya nito. Pagkalabas ng mga aswang sa loob ng lumang simbahan, sandaling katahimikan ang sumunod. Yung klase ng katahimikang mas nakakatakot kesa sa sigawan. Unti-unti kong inalis ang punyal sa bato. Isang mahina ngunit malalim na ugong ang nanatili sa sahig. Parang humihinga ang buong gusali. Ang altar na kanina'y tila ordinaryo lang, ay ngayon may bitak-bitak na kumakalat sa bawat ukit. Parang may kulang na sa loob nito. Parang may naputol na ugat. Sa harapan ko, nakaluhod pa rin ang nilalang. Hindi na siya kasing tapang kanina. Ngayon kitang-kita ko ang pagbabago sa kanya. Ang dating kapal ng presensya niya ay parang nauubos na kandila. Sa paligid, ang mga mata sa bintana ay isa-isang naglaho. May mga sigaw mula sa malayo, mga yapak na nagkakagulo, mga nilalang na hindi na alam kung saan tatakbo.
Anong ginawa mo? Mahina niyang sabi. Hindi na ito utos. Hindi na banta. Parang tanong na lang ng isang bagay na nawala ng sandalan. Tumingin ako sa punyal ko. Pagkatapos sa uka sa sahig. Hindi ko alam kung ano ang binuksan ko. Pero alam ko kung ano ang sinubukan ninyong itago. Hindi pa tapos, Renato. Bago pa siya makapagsalita ulit, bigla siyang napaluhod ng tuluyan. Parang may humigop ng kung anong lakas sa kanya. Mula sa kanyang katawan, may manipis na usok na pumaitaas. Hindi puti, hindi itim, kundi parang aninong hindi makapagdesisyon kung saan siya dapat pumunta. Sa isang iglap na wala siya. Walang katawan, walang sigaw, tanging malamig na hangin lang ang naiwan. Renato. Napalingon ako. Si Dario. Nakatayo pa rin siya sa likuran ko. Pero ngayon ay mas malinaw ko na siyang nakikita. Parang may inalis na tabing sa pagitan naming dalawa. Bakit mo hinayaang mabasag ang selyo? Teka lang, hindi ko naman yung sinasadya. Walang kahit na ano sa lugar na ito ang nangyayari nang hindi sinasadya. Hindi ako sumagot. Dahan-dahan siyang lumapit sa altar. Tiningnan ng uka na pinagsaksakan ko ng punyal. Para bang doon niya hinahanap ang sagot na matagal na niyang alam. Ang simbahan na ito, hindi lang basta gusali. Dati itong simbahan ng mga kilala at bantog na antingero dito sa bayan. Maraming hiwagang binabalot ng lugar na ito. Ngunit ang mga nilalang na yon, nilaso nilang tahanang nagsisilbi sa mga antingero. Ang pintuan ng lihim na aral ng kanan. Nang marinig ko ito, hindi na ako sumagot. Sa labas naririnig ko pa rin ang kaguluhan. Mga aswang na nagkakawatak-watak, parang nawala ng iisang isip. Pero mas lumalakas ang hangin sa loob. Parang may bagyong bagay na gumagalaw sa ilalim ng lupa. Kung pintuan to, nasaan ang kabila? Tanong ko. Hindi agad sumagot si Dario. Sa unang pagkakataon nakita ko siyang nag-aalinlangan. Yun ay walang iba, kundi ang bagay na hinahanap nila. Dugo. Hindi lang basta dugo ng tao. Dugo ng pinagmulan. Bumigat ang dibdib ko. Hindi ko man gustong aminin pero alam ko na kung saan pupunta ang usapan na to. Ang lolo ko. Hindi lang siya manghuhuli ng aswang, Renato. Siya ang nagputol ng unang daloy ng angkan. At ang kapalit nun, hindi nawala. Naghintay lang. Sa labas may malakas na sigaw. Isang tunog na hindi ko pa narinig kahit kailan. Parang sabay-sabay na pag-iyak at galit. Napatingin ako sa pintuan ng simbahan. Bumalik sila. Hindi. Hindi, Renato. Mas mabigat ang boses niya ngayon. Ngayon hindi na sila bumabalik. Lumalabas na sila ng buo. Sa pagitan ng mga bitak na sahig, may mga aninong nagsimulang gumapang pabalik sa loob. Hindi na sila takot. Hindi na sila nagtatago. Parang may bagong utos na bumabalot sa kanila. Sa mga sandaling yan, naramdaman ko ang tunay na bigat na sinasabi ng lolo ko noon. Hindi lang sa pagkain at tubig na bubuhay ang tao. Hindi lang pala yung babala, kundi paliwanag. Renato, kung ikaw ang hinahanap nila, ibig sabihin may nakikita silang hindi mo pa nakikita. Tumingin ako sa kamay ko. Sa punyal. Sa dugo na unti-unting tumutulo pabalik sa uka na parang hinihigop ng bato.
Maya-maya sa labas ng simbahan, sabay-sabay na tumigil ang lahat sa ingay. Isang katahimikan na parang may hinihintay. At sa mismong sandaling yon, may boses mula sa ilalim ng lupa. Hindi galing sa aswang, hindi galing kay Dario, kundi mula mismo sa loob ng simbahan. Renato, Nanlaki ang mga mata ko dahil kilalang-kilala ko ang boses na yon. Boses ng lolo ko. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Hindi lang dahil sa boses, kundi dahil sa bigat ng pangalan na dala nito. Lolo. Mahina akong sambit. Sa ilalim ng sahig ng simbahan, muling kumaluskos ang hangin. Yung uka kung saan ko sinaksak ang punyal ay nagsimulang magliyab. Hindi apoy, kundi liwanag na parang galing sa ilalim ng lupa. hindi ako naparito para takutin ka. Ako ang bagay na iniwan ko sa loob mo. Lolo! Sa ilalim ng sahig, ang liwanag mula sa uka ay lalong luminaw. Hindi ito basta liwanag, parang may alaala na gustong makawala. At sa bawat tibok ng puso ko, ramdam kong tumutugon ito. Renato, Mas malinaw na ngayon ang tinig at mas malapit. Sa gilid ng paningin ko, nakita kong umatras si Dario. Hindi siya natatakot, pero parang alam na niya ang susunod. ang mga aswang na yan, hindi nila ako hinanap para patayin. Hinahanap nila ako para tapusin ang iniwang parte ng kaluluwa ko sa iyong katawan. Biglang nag-iba ang hangin sa loob ng simbahan. Ang mga bitak sa sahig ay nagsimulang kumalat, parang ugat na muling nabubuhay. Ang altar ay dahan-dahang umuga. Isang mahinang tawa ang umalingaw-ngaw mula sa ilalim. Humigpit ang hawak ko sa punyal, habang ang liwanag sa ilalim ng simbahan ay lalo pang lumalabas. Parang may isang malaking kamay na unti-unting humihila sa mga bitak ng lupa. Binubuksan ng isang sugat na matagal nang naghilom. Lolo, ano pong gusto niyong mangyari ngayon? Mahina akong tanong, pero alam kong maririnig niya. Sa ilalim ng sahig muling nagsalita ang boses niya. Hindi na kasing bigat kanina, kundi parang pagod na alaala. Hindi ko na sila matatalo mag-isa. Hindi ko na rin mababawi ang nahati na sa iyo. Kaya ikaw ang piniling tatapos sa kung ano man ang sinimulan ko. Napatingin ako kay Dario. Hindi siya kumikibo, pero ang mata niya ay parang alam na ang buong kwento mula pa noon. Ang dugo ng pinagmulan. Ngayon ko lang naintindihan. Pulong niya. Sa labas, ang mga sigaw ng mga aswang ay lalo pang lumalapit. Hindi na ito magulo. Parang may direksyon. Parang may isang bagay na nag-uutos sa kanila na pumasok. Sa ilalim ng lupa muling nagsalita ang lolo ko. Noong digmaan, hindi ko sila sinugod para patayin lang. Pinutol ko ang ugat ng lakas nila. Pero ang ugat na yun, naipasok ko sa sarili ko. At nang ipinanganak ka, ang natirang anino ng ugat na yon ay lumipat sa iyo. Hindi ka kagaya nila. Hindi ka rin tao lang. Sa mga sandaling yan, parang lahat ng hangin sa simbahan ay nawala. Ang tinig niya ay hindi na galing sa lupa. Parang galing na sa loob ng ulo ko. Hindi ko yun pinili. Sagot ko na may halong galit. Alam ko, kaya ka kailangang magpasya ngayon. Biglang may malakas na pagbagsak sa labas. Nabasag ang isa pang bintana.
Isang dagat ng mapupulang mata ang pumasok sa loob ng simbahan. Ngunit ngayon hindi na sila tumitigil. Sumusunod sila sa liwanag. Renato! Kung totoong sinasabi niya, ikaw ang susi. Hindi lang ng pangbukas, kundi ng pagsara. Napatingin ako sa uka sa sahig. Ang liwanag ay parang humihinga. Parang may isang puso sa ilalim nito na unti-unting gumigising. Sa isang iglap, naramdaman ko ang dalawang tibok sa loob ko. Yung isa sa akin, yung isa hindi ko kilala. Lolo, patawad apo. Pero ito na ang tamang panahon. Biglang umuga ang buong simbahan. Ang mga aswang ay sabay-sabay nang sumugod. Hindi na sila nag-aalinlangan. Hindi na sila natatakot. Ngunit bago pa sila makalapit, ako na mismo ang kumilos. Tinukod ko ang punyal sa uka at pinapili ko ang sarili ko. Sa isang iglap, hindi ko na narinig ang sigaw. Hindi na ang ingay ng laban, kundi ang tahimik na pag-ikot ng isang kapalaran na matagal nang nakatakda. Ang liwanag ay biglang sumabog, ngunit hindi apoy, kundi kalinawan. Parang lahat ng anino sa mundo ay pinagtagpi-tagpi sa isang sandali at pagkatapos ay binitawan. Nang magising ang paningin ko, tahimik na ang simbahan. Wala na ang mga aswang. Wala na ang mga bitak na kumikilos. Wala na rin ang sigaw. Sa gitna ng altar, nakaluhod ako. Wala na rin ang uka. Parang hindi ito nangyari. Sa likod ko narinig kong mahinang hininga ni Dario. Nawala sila. Hindi ako agad sumagot dahil ramdam ko pa rin ang isa pang presensya sa loob ko. Hindi na ito nagiging ingay, kundi alaala na lang. Lolo, Ngunit walang sumagot. Sa unang beses mula nang ako'y ipinanganak, parang ako na lang talaga ang nasa loob ng sarili ko. Pagputok ng bukang liwayway, giba na ang lumang simbahan. Ngunit ang bayan sa ibaba ay parang walang nangyari. Ang mga tao'y patuloy sa kanilang buhay. Ang mga tindahan ay bukas. Ang mga bata ay naglalaro. Ngunit ngayon may bahagyang pagbabago. Parang may mga taong nakakita ng liwanag sa gitna ng panaginip. Hindi na sila ganong kadilim. Hindi na sila ganong katahimik sa loob. Sa pag-alis namin ni Dario, naglakad kami sa dulong daan ng bayan. ano na ngayon ang gagawin mo? Napatingin ako sa kamay ko. Sa dugo na wala na. Sa punyal na puno ng bitak. Hindi ko pa rin alam. Siguro, ganun talaga kapag may iniwang pamana na hindi natapos. Babantayan mo ba sila? Sa ngayon, yun muna ang gagawin ko. Tumingin ako sa bakuran. Sa unang beses, hindi na ito tila may kaila ng dilim, kundi isang lugar na may naiwang kwento at may bagong simula. Bago ako tumalikod, narinig ko ang hangin. Mahina, parang boses na hindi na kailangang magsalita. Magpatuloy ka. Ngumiti ako at naglakad paalis. Dahil ngayon ko lang naiintindihan ang sinabi ng lolo ko noon. Hindi lang sa pagkain at tubig nabubuhay ang tao, kundi sa pagtanggap sa kung ano talaga siya. At sa pagpili ko kung ano ang gagawin niya sa lakas na ibinigay niya sa akin. At doon nagtapos ang laban ni Renato. Hindi bilang antingero lang, kundi bilang tagapaggitna ng dalawang mundo na matagal nang naglalaban. At sa bayang yon, muling nagbalik ang katahimikan. Ngunit ngayon iba na ang uri nito. Hindi na ito takot, kundi kapayapaan. Magmula noon, natahimik na rin ang buhay ko. Namuhay na ako ulit bilang antingero, bilang ama,
bilang manggagamot. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko pa rin nakakalimutan ang lolo ko na aking maestro at ang kanyang istorya patungkol sa hindi natapos na tungkulin ng napakalakas na antingero.